rubber band ko po. Hapo tayo. I won't forget the way you kissing, feeling so strong, so last for so long. I'm not the man your heart is missing. That's why I know.
The way you're kissing, feeling so strong, so last for so long. I'm not damn your heart missing. That's why you go forever. I know, yes I know. Sitting in alone in the middle of nowhere, knowing which way to go. There ain't so much to say now between us. There ain't so much for me. Wala kami labahan. Shout out po sa inyo lahat. You gotta tell me why. Ha? Kinuha mo yung ganito isa? Ha? Niluluto ko. Pero hindi ka nagpapaalam. Hindi na alam na yung dito eh. Andyan oh. Ano lagyan? Alam niya yung dito eh. Hindi lang na yun. Saan ka? Kakukuha ko lang. Pero kailangan kami ng paalam. Kahit gumawa ako, kaya naman bibigyan kami pero hindi ko man nakuha.
Chocolate, yan kinuha mo. Sir, yan kinuha mo ng chocolate. Hindi ako kumuha. Apat daw to. Ayan, oh. Magsasabi ka ng pangalan ka naman. Kahit na. Bigyan ka lang kung sumubili. Ang maganda pa yung hindi. Katulong Kulang ka lang bigay. mula ko mabait.